10 pesos ba ito, tay? Grabe, ang laki ng siomay. Mga kastudyon, dito kami ngayon sa Pasig. Kasi titikim kami ng malalaking siomay na nag-viral sa social media. Ayan po sa likuran namin, no? Yan, mayroon na pong nakapili. Kaya tara, pila tayo. Grabe, ang laki ng siomay. Talagyan na lang po ako ng kalaman po. 10 pesos ba ito, tay? Yes po, sir. 10 kuhan po, tay. 10 piraso po. 1 cup. Ah. Tsaka yung siopan din po isa. With rice to with rice. Wala rice? Tara, tikman natin ito mga studio. Thank you Lord for this food. Amen. Harang, laki nito. Tingnan mo doy. Oh? 10 pesos, sobrang laki ba? May init ka. Ang sarap. 10 pesos lang, tapos sobrang meaty. Tatlong piraso lang, busog ka na eh. Wow. 25 pesos daw ito eh. Ang sarap din. Templadong-templado ba? Ito yung mga budget meal na street food na talagang masarap. No. Yan, ubos. Panalo, busog na kami sa